Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pamengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, October 17. Investigasyon ng ICI sa kandating flood control project may resulta na ayon kay DPWH Secretary Dizon. Disinfection at Structural Integrity Inspection ng mga public school sa Angeles City sinimulan na. Mahigit 29,000 barangay sa bansa, drug cleared na ayon sa PIDEA. Kampanya kontra iligal na droga, tuloy-tuloy pa rin. Sustainable livelihood para sa mga Aita, isinusulong sa Aita Ethnobotanical Center Project. Christmas vibes, feel na sa CSFP. Mga pinailawang parol, gawa ng Fernandino Lantern Makers. Ipauubaya ng umano ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ang investigasyon sa kontrobersyal na flood control project sa kandating Arayat, Pampanga. Nang tanungin ng CLTV 36 News, si Dizon kung natuloy ba ang hamon na magkabunutan sa tamang sukat ng sheet pile, tumanggi ito magkomento sa estado ng nasabing aktibidad. Giit ng kalihim, mas mabuting hintayin ng opisyal na resulta ng investigasyon ng ICI na umunay natapos na at kasalukuyang isinasailalim sa pagsusuri ng Central Office. Noon na lang lumutang ang impormasyon na mga sheet pile sa proyekto ay magkakadugtong at kasing haba umano ng isang gusali pa na may 10 palapag. Dahilan para lalo pang igiit ng publiko ang pangangailangan na masusing masuri ang kalidad ng materyales. Sa ngayon, inaasahan ng mga residente at lokal opisyal ng Arayat na may lalabas sa lalong madaling panahon ang opisyal na ulat ng ICI upang tuluyang malinawan ang mga isyong bumabalot sa proyekto. Hindi ko muna papangunahan ang investigasyon ng ICI, pero sa aking pagkakaalam, meron ng resulta yung investigasyon doon at hinahanda na rin yung kaso para dun sa particular project na yun. Kasama na rin ng mga ibang kasong hinahanda ngayon tulad ng mga binisita natin sa La Union, sa Davao Occidental, sa Arayat, at sa iba pang lugar. So, wag na nga natin pangunahan ng ICI. Pero may resulta na ang investigasyon. Hintayin na rin natin. Mag-iikot pa po ba kayo sa Pampanga? Nag-uusap kami ngayon ni General Asurin at kung paano ang ikot. Pero sa ngayon, nag-iikot na po ang mga composite teams na tinayo ni General Asurin at ni Undersecretary Bisnar. Nag-iikot na sila. No, kasama ang PNP, AFP, NBI at iba pang mga ahensya. Ibinalik ng DILG ang halos kalahati ng 1.3 billion pesos na intelligence fund ng PNP para sa 2025. Ayaw daw nilang mabahira ng integridad ng Intel Ops na kapulisan at iniiwasan din nila ang posibilidad na mawaldas lang ang pondo. Narito ang report. Ibinunyag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla na isinauli ng Philippine National Police o PNP ang kalahating bilyong piso mula sa kabuuang 1.3 billion pesos na intelligence fund para sa 2025. Ginawa ito makarang matuklasan na ang naturang pondo ay isiningit o insertion sa budget ng PNP ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Dahil dito, nagpasya ang DILG at PNP na isauli ang halos kalahati ng Intel Fund sa Office of the President upang mapanatili ang transparency at integridad ng intelligence ops ng kapulisan at maiwasan na rin daw ang posibleng pagwaldas sa naturang pondo. Kasabay nito, ipinisenta rin sa pagdinig ang panukalang budget ng DILG at umbrella agencies ito, kabilang ang pagpapatupad ng mga tamang polisiya, pagpapalakas ng pananagutan sa publiko, at pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa bansa. Binigyang diin naman ni Senator Joseph Victor J.V. Ejercito ang mahalagang papel ng DILG sa national development, partikular sa mga LGU at mga komunidad. Hinikayat niya ang kagawaran na suportahan ng kanyang proposed Master Plan for Infrastructure and National Development Act na naglalayong bumuo ng komprehensibong gabay para sa local at national infrastructure projects. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Samantala, umarangkada na ang malawakang disinfection at structural inspection ng City Health Office at Sanitation Division ng Angeles City LGU sa mga public school sa lungsod bilang tugon sa surge ng influenza-like illnesses o ILI. Unang sumailalim sa operasyon itong Huwebes, October 16, ang Gueco Elementary School sa Barangay Balibago. Ayon kay Dr. Jessie Paul Kulang, hepe ng Epidemiology and Surveillance Unit, may pre- at post-inspection sa bawat lugar na i-disinfect upang masuri ang epekto ng sanitation sa kalinisan at kaligtasan ng mga paaralan. Pabor naman ang prinsipal ng paaralan na si Marian Pineda sa targeted scheduling ng disinfection dahil malaking tulong umano ito upang mabawasan ang class interruption ng mahigit 3,000 na estudyante. Dagdag niya, naapektuhan na rin kasi ang pasok ng mga bata dahil sa mga nakaraang bagyo at holiday. Samantala, ayon kay Mayor Carmelo John Lazatin II, bukas din daw ang lokal na pamahalaan sa pagkikipagtulungan ng mga public sector sa implementasyon ng naturang programa kung saan prioridad ngayon ang mga public facility. Hinihikayat din ni Lazatin ang publiko na magsuot ng face mask, lalo na kung may sintomas ng ILI, habang hinihintay ang magiging rekomendasyon ng CESU kung kinakailangan na ng mas mahigpit na health and safety protocols. Samantala, binibigyan diin ng Angeles City Engineers Office ang kahalagahan ng maayos na exit at pre-evacuation plan sa mga paaralang may high-rise buildings matapos ang sinagawang structural integrity inspection sa Gueco Balibago Elementary School. Ayon kay Engineer Armando Quiambao, bagamat may ilang hairline cracks na nakita sa kisame ng paaralan, wala namang major damage sa mga lumang gusali maging sa mga bagong istruktura sa campus. Ang Gueco Balibago Elementary School na may higit 3,000 na estudyante ay kabilang sa mga eskwelahang may pinakamalaking populasyon ng mag-aaral sa lungsod. Dagdag pa ni Quiambao, ang maagang paghahanda at malinaw na evacuation plan ay makakatulong upang maiwasan ang disgrasya sakaling magkaroon ng emergency o sakuna tulad ng lindol o sunog. Usually ang tinitingnan po natin yung mga major cracks sa mga buildings. Yung sa structural, lalo po sa beams, columns. Sa mga walls pong hairline crack lang po yan ay hindi po ganong delikado po yan. At so far sa dito sa Gueco, anong assessment? Overall po, maayos naman po. Matibay naman yung mga buildings natin. Yung may mga konting crack lang po sa ceiling which is natural dahil sa movement, no, sa temperature. So, which is repairable naman po. How about the exit? Mahalaga po kasi na pag-uusapan yan. Yung exit, kung meron po ba silang exit, sakali po din po sa paglabas po nila ng school building. Gano'n po ba kaluwag yung exit? Maluwag naman po kung makikita natin, lalo na doon sa pinakagitna po nila. Meron silang pinaka-quadrangle na open space. Then nakapaikot lahat po ng mga buildings. Sa mga buildings naman po, meron kompleto yung mga exits po nila. Lahat ng door ay swing out, which is napaka-important po pagdating po ng emergency. And then, yung mga accessible, bawat building may dalawa po yung kanyang stair doon sa magkabilang dulo. Yung iba, meron din pong access doon sa gitna. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napapanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Lampas 29,000 barangay sa bansa ay dineklarang drug-cleared ng PIDEA, habang mahigit 88 bilyong pisong halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng mga otoridad simula nang maupo si PBBM. Yan at upang detalye ay hatid si Jody Dizal Mercado. Patuloy ang kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga at makikita raw ito
sa pinakahuling datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA nitong Setyembre. Nasa 29,677 sa kabuuang 42,036 na barangay sa buong bansa ang idineklarang drug cleared. Pumalo naman sa 5,815 ang mga barangay na kasalukuyang sumasailalim sa validation process bago tuluyang ideklarang malinis na sa presensya at kalakalan ng iligal na droga. Paliwanag ng PDEA, ang isang barangay ay itinuturing na drug affected kapag may naitalang drug users, pushers, manufacturers o mga pasilidad gaya ng drug den, laboratory o marijuana plantation. 3 antas naman ang ginagamit sa pagtukoy ng lawak ng problema. Slightly affected kung may naiulat na presensya ng drug users at personalities, moderately affected kung may gumagamit at nagbebenta ng droga, at seriously affected kung may drug lab, drug den, dive o resort at plantasyon ng marijuana sa lugar. Samantala, kasama rin sa inilabas sa datos ng PDEA ang 88.54 billion pesos na halaga ng iligal na droga na nakumpiska mula July 2022 hanggang September 2025. Nakapaloob sa halagang ito ang mahigit 11,000 kilo ng shabu, mahigit 100 kilo ng cocaine, higit 100,000 piraso ng ecstasy tablets at higit 7,000 kilo ng marijuana seeds. Sa parehong panahon, nakapagsagawa rin ng PDEA ng mahigit 127,000 anti-drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng 170,535 na suspects, kabilang ang 10,631 high-value targets. Nabuwag din ang 1,261 na drug dens at 5 shabu laboratories sa buong bansa. Bagamat mananatiling hamon sa mga otoridad ang pagpapanatili ng mga barangay bilang drug cleared, tiniyak nilang tuloy-tuloy pa rin ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Na-rescue ng Philippine Coast Guard ang 4 na mangingisda makaraang masiraan ng bangka sa baybayin ng Mariveles, Bataan. Panoorin po natin ang balitang ito. Nailigtas ng Philippine Coast Guard o PCG ang 4 na mangingisdang na stranded matapos masiraan ng bangka sa baybayin ng Mariveles, Bataan nitong Miyerkules, October 15. Sa ulat ng PCG, alas 11 ng gabi ng Martes, nang makatanggap sila ng report hinggil sa nawawalang fishing boat na FBCA John Vincent. Kaagad na idineploy ang Coast Guard na BRP Boracay at nagsagawa ng search and rescue operations. Nakarating ang team sa huling lokasyon ng bangka bandang alas 3 ng madaling araw kinabukasan at nakipag-ugnayan sila sa mga nadatan nilang mga isda. Matapos ang 1 oras, natagpuan nila ang pinaghahanap na bangka at mabilis na inilipat sa BRP Boracay ang 3 mangingisdang sakay ng FBCA John Vincent para sa medical assistance habang naiwan ang isa nilang kasamahan. Ayon sa PCG, normal ang kalagayan ng 3 samantalang ang isa ay nagtamo ng galaw sa katawan. Binigyan din sila ng pagkain, tubig at iba pang mga pangangailangan dahil ilang araw din silang palutang-lutang sa dagat. Hinila ng PCG ang nasirang bangka pabalik ng Pantalan at nakarating sa Mariveles Harbor bandang alas 10:30 ng umaga. Dito na itinurn over ang mga mangisda sa PCG Mariveles Substation. Paliwanag ng mga na-rescue, gabi ng Linggo pa sila na stranded sa dagat, bunga ng nasirang alternator ng kanilang sinasakyang bangka. Pinuri nila ang mabilis sa pagtugon ng PCG na nagligtas sa kanila mula sa dagat. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Na-turn over na ng Angeles City LGU sa Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3 ang isang Brahminy Kite Eagle para sa gamutan at pangangalaga bago ito ibalik sa kanyang natural habitat. Unang nakita ni na Ashley Garote at Ariel Dino, ang naturang ibon at kalaunan ay binigay sa City Environment and Natural Resources Office o Centro upang maisagawa ang formal na turnover sa DNR. Pinuri naman ng DNR Region 3 ang patuloy na pagkipagtulungan ng Angeles LGU sa mga programa para sa wildlife rescue at protection. Habang inaasahan ang pagdagsa ng libo-libong biyahero pauwi sa kani-kanilang probinsya para sa paggulita ng undas,
Tiniyak ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na handa mga pampublikong terminal sa buong bansa. Inatasan na ni LTFRB Chairperson Vigor Mendoza II ang lahat ng regional directors sa magsagawa ng malawakang inspeksyon sa mga bus at transport terminals upang matiyak ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga pasahero. Kasama sa tinitig ng pamantayan ang kalinisan at maayos sa pasilidad sa terminal, kabilang ang libreng comfort rooms, komportableng waiting areas at maayos na sistema ng pagbili ng tiket. Ayon kay Mendoza, sisiguraduhin din ng ahensya na ligtas at nasa maayos na kondisyon ng mga bus, pati na mga driver at konduktor na mag-a-assist sa publiko. Simula October 24, magpapakalat ng LTFRB ng mga mystery passenger sa buong bansa upang tiyakin na nasusunod ang mga itinakdang pamantayan. Ani Mendoza, magiging bahagi na ito ng regular na operasyon ng ahensya, hindi lang tuwing undas o holiday season. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napapanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook, CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Inununsad na ang 10-year Teacher Education Roadmap na inaasahang magpapalakas sa kakayanan at kalidad ng pagtuturo ng mga guro sa bansa. Naritong report. Inaasahang mas mapapalakas pa ang kalidad at kakayahan ng mga guro sa bansa sa tulong ng bagong inilunsad na 2035 Teacher Education Roadmap. Pinangunahan ng Teacher Education Council o TEC ang paglulunsad ng 10-year roadmap, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa larangan ng edukasyon sa University of Santo Tomas itong Huwebes, October 16. Magiging batayan daw ito sa pagbuo ng makabuluhan, makabago, malikhain at collaborative programs para sa mga guro. Kabilang dito ang pagbibigay ng scholarship, training, upskilling at reskilling. Re-resolbahin din ng 2035 Teacher Education Roadmap ang employment mismatch gamit ang harmonized database na ilulunsad naman sa susunod na taon. Sa ilalim ng programa, aayusin at itutugma ang specialization ng isang guro sa aktwal ng tungkulin sa paaralan, anuman ang kanyang natapos sa kurso, ayon kay Jenny Hoxon, Executive Director 5 ng TEC. Tututukan din ng TEC na binuo ang priority areas na may kakulangan ng mga eksperto gaya ng early childhood education, values education, special needs at inclusive education. Samantala, batid raw ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na may mismatch at kakulangan sa math, science at technical vocational education and training o TVET instructors. Naniniwala ang ahensya na matutugunan nito ng mga mekanismong nakapaloob sa roadmap. Suportado naman ng Professional Regulation Commission o PRC ang roadmap. Sa pagtutulungan ng mga tanggapan ng pamahalaan, inaasahan daw na may hahanay ang pagtuturo, pagsasanay at paglilisensya ng mga guro sa pabago-bagong demand sa sistema ng edukasyon sa bansa. Kabilang din sa plano ng TEC ang pagsasama ng datos ng DepEd at CHED para maiwasan ang duplication ng mga programa at mahabilis ang pagdugon sa mga pangangailangan ng sektor. Isusulong din ang mga alternatibong paraan para sa mga kwalipikadong manggagawa tulad ng community development workers at mga may hawak ng 2-year degree certificates na gustong pumasok sa teaching industry. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasabay ng pagdiriwang ng National Indigenous Peoples Month, patuloy na isinusulong ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang Aita Ethno-Botanical Center. Project isang sustainable livelihood training para sa mga katutubong Aita sa New Clark City, Capas, Tarlac. Lain ng proyekto na sanayin ng mga Aita sa sustainable agriculture, pagtatanim ng katutubong halaman at pamamahala ng food forest.
Sa pamamagitan nito, natututo silang pangalagaan ng likas na yaman sa isang produktibo at pangmatagalang paraan. Sa kasalukuyan, 33 AITA trainees ang kasali sa programa na ngayon ay nasa ika-14 na linggo na ng kanilang pagsasanay. Ayon kay Professor Charito Sebastian, Consultant at Project Manager ng AEBC, nais nilang pagsamahin ng tradisyonal na kaalaman ng mga AITA at ang makabagong teknolohiya upang higit pang mapaunlad ng kanilang kabuhayan. Matapos ang halos 4 na dekadang pagkakautang, tuluyan ng nakalaya sa kanilang financial burden ang nasa 38 magsasaka sa Aurora. Ito ay matapos igawad sa kanila ng Department of Agrarian Reform ang mahigit sa 1.5 million pesos na amortization sa ilalim ng New Agrarian Emancipation Act. Ayon kay DAR Aurora Program Officer Josephine Aguinaldo, sa kalaw ng condonation ng nasa 59 hectares na agricultural land na noon ay patuloy na binabayaran ng mga benepisyaryo. Aniya makakatulong ito upang mailaan na lamang ng mga magsasaka ang kanilang kita sa pagpapalago ng sakahan. Samantala, sa parehong aktibidad, 3 ARB rin ang tumanggap ng electronic titles sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o split project na layong palakasin ang kanilang ownership security. Dagdag ni Aguinaldo, magpapatuloy ang DAR sa pagbibigay ng mga programang sumusuporta sa mga magsasaka gaya ng trainings at pamamahagi ng farm inputs upang mapataas ang kanilang produksyon at kita. Samantala, sinuri ng DOTR ang relocation site sa City of San Fernando, Pampanga na nakalaan para sa mga apektado ng NSCR Extension Project. Magsisimula sa November 2025 ang paglilipat ng first batch ng informal settlers rito at magtatapos sa 2027. Ininspeksyon ng Department of Transportation o DOTR ang relocation site sa Barangay Panupuan, City of San Fernando, Pampanga na paglilipatan ng mga pamilyang apektado ng North-South Commuter Railway o NSCR Extension Project. Kasama rin sa pagbisita ang National Housing Authority at iba pang kawani ng kagawaran. Dito ililipat ang 1,274 informal settlers mula sa naturang syudad. Magsisimula ang unang batch ng relokasyon sa darating na Nobyembre kung saan inaasahang makakalipat na sa site ang 121 pamilya. Sa August 2026 naman, pwede na rin manirahan ng dagdag na 288 families habang ang natitirang mga benepisyaryo ay may transfer na rin sa pasilidad sa 2027. Kaugnay niyan, nakipagpulong na rin ang DOTR kay Bob Flores, Vice President ng Social Housing Finance Corporation, kasama ang mga kinatawan ng Department of Human Settlements and Urban Development para tiyakin ang agarang completion ng relocation sites. Sa kabuuan, tinatayang 16,000 informal settlers ang ililipas sa relocation sites sa Cavite, Laguna, Rizal, City of San Fernando at Angeles City sa Pampanga at Kalumpit, Bulacan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, isa ng Philippine Air Force o PAF reservist si Attorney Helen Nicolette Henson, former anchor ng CLTV 36 at kasalukuyang board director ng Clark Development Corporation o CDC. Si Henson ay kabilang sa mga nanguna sa Basic Citizen Military Training sa Limbay Class 2025 Bravo, matapos makuha ang 8th place sa average na 90.28%. Ginawaran din siya ng karangalang honor graduate. Kabilang din siya at ang kanyang flight echo teammates sa mga tumanggap ng parangal bilang Best in Land Navigation and Map Reading at Best in Team Building Exercises sa Field Training Exercise. Bago maging opisyal ng CDC at news anchor, nakilala rin si Henson bilang Binibining Pilipinas 2010 second runner-up at Miss World Philippines 2011 first princess. Natapos ni Henson ang kanyang undergrad course na Mass Communication bilang cum laude sa St. Scholastica's College, Manila at kumuha ng Juris Doctor sa Arellano University School of Law. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napapanood ng mga balita sa ating social media platforms. Para sa Facebook, CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bago pa man tumunog ang kampana ng Disyembre, ramdam na ang Pasko sa San Fernando, Pampanga ng Pailawan ang mga parol na Tatak Fernandino. Simbolo ng tradisyong patuloy na nagbibigay liwanag, buhay at saya sa tinaguriang Christmas Capital of the Philippines. Silipin ang mga makukulay na Christmas lantern sa report na ito. 5, 4, 3, 2, 1! Hindi kumpleto ang diwa ng Pasko kung walang mga palamuti sa paligid. Kaya naman, pinatunayan ng City of San Fernando, Pampanga ang titulong Christmas Capital of the Philippines matapos pailawan ng mga parol at dekorasyon sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Sa pamamagitan ng ceremonial light-up na ginanap sa City Town Center, Barangay Kalulot nitong Huwebes, October 16, muling nasilayan ang mga kumikislap na palamuti na tunay na nagbibigay saya sa mga kabalen. Pinangunahan ni CSF Mayor Vilma Balla Caluwag, katuwang ang City Tourism and Investment Promotions Office o CTIPO, ang pag-ilaw ng mga Fernandino parol na nagdadala ng kulay, liwanag at sumasalamin sa diwa ng Pasko sa syudad. Tingin nila yun nano maning malalyaring sakuna, earthquake yaman yan, lindol yaman yan, bagyo yaman yan, talagang reng Pilipino pag-celebrande ing Pasko. Especially kaya katamong Fernandinos, uling itamong Christmas Capital of the Philippines. Ngunit hindi lang sa town center ramdam ang Kapaskuhan. Mula sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa, MacArthur Highway sa Barangay Baliti, Heroes Hall, Heritage District hanggang sa city proper at iba pang pangunahing kalsada, establishments at buildings sa San Fernando, sabay-sabay ring kumutitap ang mga Christmas lantern. Kaugnay niyan, binigyang pagkilala ni Caluwag ang mga lantern maker na patuloy na nagbibigay buhay sa bawat parol, mga obrang kinikilala na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Alam niyo ba, nung nasa Tokyo, nung nasa Osaka kami, sa Japan, kikilabutan ka talaga kasi makita mo yung parol, no? Tapos, di ba, yung makita mo nandun talaga yung parol natin. Talagang kinikilala na talaga yung parol natin sa buong mundo, hindi lang dito sa Pilipinas. Kasi talagang nag-e-effort tayo at ini-introduce talaga natin yung mga lantern natin sa mga Filipino store sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon naman sa CTIPO, layunin ng aktibidad na maghatid ng kasiyahan sa mga Fernandino, pati na rin sa mga bisitang nagpupunta sa syudad. Taon-taon, gusto ng ating butihing mayor na si Mayor Vilma Caluwag na magbigay ng kasiyahan sa ating mga kababayan dito sa San Fernando at lahat ng mga dumadaan at pumupunta sa syudad natin. Samantala, abala na rin ang San Fernando sa paghahanda para sa pinakamakulay na selebrasyon sa Pampanga, ang Giant Lantern Festival 2025. So far so good, kasama natin ating private sector partner sa pangunguna ng Giant Lantern Festival Executive Committee at talagang dito natin makikita yung perfect blend ng public and private partnership pagdating sa Giant Lantern Festival na naitanghal din bilang isa sa mga top 3 best cultural festival sa buong Pilipinas nitong nakaraang buwan. Pasko na sa San Fernando, Pasko na sa Pampanga. Kurap-kurap, kislap-kislap natin, parol Fernandino, parol ng pamagpayo, kilap-kilap, tindat-tindat natin, parol, widyain, parol Fernandino, ning lukut, magyaking puso, alto, Pasko, Isel Fernando, CLTV 36 News. Kung ang hanap nyo ay elegante at praktikal na sasakyan, narito na ang Geely M Grand 2025 with sunroof. Isang stylish and modern sedan with multiple features. At ang kagandahan pa, available ito sa Laos Auto Group, kaya naman kabalen at mga karating lalawigan, hindi na kailangang lumayo pa. Silipin ang standout features ng Geely M Grand 2025 at kung bakit ito ang tinaguriang sedan na may premium feel sa presyong pasok sa budget. My name is Kim Pring from Geely Pampanga, your sales executive.
Today we are going to discuss the Geely 2025 Geely M Grand Luxury. Sa Geely M Grand Luxury pa ma'am, we do have the 1.5 liter and 4-cylinder. Also, sobrang tipid niya sa gas. Like yung sabi nga natin sa fuel consumption natin, we can achieve 15 kilometers per liter. So long drive na po yun. And also, sa features niya ma'am, meron tayong cruise control. So, hassle-free kapag mag-drive tayo sa mga long drive natin like sa expressways. Imagine yung pag-drive natin na mahaba-haba, kaka-apak ng gas natin. Mapiprevent na natin yung ngawit kahit na automatic yan. Diba din have Geely Luxury po natin ay merong sunroof. So, you may also enjoy the view, diba, sa labas. Sayang yun pag hindi nila nakuha. So, even though half lang siya, pero you may also still enjoy the view. Sa safety features naman po natin, ma'am, hindi tayo talo kay Geely. Meron tayo sa brake, imagine sa brake na lang, meron tayong drum brakes. Also, yung mga suspension po natin is MacPherson strut sa harap. Then sa rear naman po is the torsion beam. Also, yung unit natin ay merong rear camera and parking sensors. Pag park or aatras tayo, makikita na natin yung likod natin. The M Grand Luxury has a 5 seating capacity. Dun sa seats naman po, leather na po yung seat natin. Then sa driver side nga po pala, electronic adjustment po siya. Yung likod ni M Grand is malaki yung space. We do have 500 liter cargo volume. Imagine that space. Napaka-spacious niya. For the entertainment features, meron tayong infotainment with Apple CarPlay. Additional yan ngayon. Before kasi sa mga previous units natin, wala tayong CarPlay. Yung software lang po ni Geely yung gamit natin. Ngayon, managdagdag si Geely ng Apple CarPlay. For the SRP price is 949,000. Then the discount for cash payment or PO is 40,000. Ngayon, ma'am, kung sa financing natin, 58,000 all-in down payment na yon. Then your monthly is 19,652 pesos for 5 years. Also additional po, yung promo natin, pwede natin siya extend to up to 7 years. The cash naman po is free na yung 3 years LTO po natin. And yung pinagmamalaki natin 1 year 24/7 roadside assistant, yung LGC, which is the LGC Cares. Currently sa 2025, we only have the luxury or the top of the line. Ngayon, kung gusto po natin ng mid-variant and also ng base model, we do have the Geely M Grand S or the manual transmission, and also yung 2023 Geely M Grand Comfort. You may contact us at 0918-854-2766. Yung Geely Pampanga main page po, and also may official page po na Geely Pampanga by Kim Empring. We are located here at Jose Abad Santos Avenue. Carol Fuso Building lang po. Malaking pagbabago ang sasalubong sa gymnastics team ng Pilipinas sa 33rd Southeast Asian Games matapos ipatupad ng host country na Thailand ang patakarang naglilimita sa mga atleta lumahok lamang sa isang apparatus event. Alamin natin kung bakit sa report na ito. Haharap sa malaking pagbabago si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa nalalapit na 33rd Southeast Asian Games na gaganapin sa Thailand na magsisimula na sa December 9. Ito ay matapos ipatupad ng naturang host country ang ilang bagong patakaran na naglilimita sa mga gymnast na lumahok lamang sa isang apparatus event. Ayon sa presidente ng Gymnastics Association of the Philippines na si Cynthia Carrion, layo ng bagong sistema na magkaroon ng mas patas na laban sa pagitan ng mga bansa. Lalo't kilala si Yulo na kayang dominahin ng halos lahat ng aparatus sa men's artistic gymnastics. Sa nakaraang SEA Games sa Cambodia noong 2023, nasungkit ni Yulo ang gold medal sa individual all-around at parallel bars. Bukod pa ito sa team event at steel rings, dahilan para umabot sa 8 medalya ang kabuuang naiuwi ng Pilipinas sa larangan ng gymnastics. Dahil sa bagong patakaran, pinag-aaralan ngayon ng gap kung sa floor exercise o parallel bars sasabak si Yulo. Pinaplano na rin ngayon ng grupo kung paano maipapamahagi sa iba pang atleta ang natitirang kategorya. Sa kabila nito, target pa rin ng national team na mapanatili ang kanilang pwesto bilang isa sa mga pinakamalakas na gymnastic teams sa rehiyon. Sa pangunguna ni Ivan Cruz at Miguel Besana na parehong gold medalist sa nakaraang edisyon. Samantala,
Patuloy naman ang paghahanda ni Yulo at buong pambansang kupunan para sa Artistic Gymnastics World Championships na gaganapin sa Jakarta, Indonesia sa October 19 hanggang October 25. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Pinatunayan ng mga Pinoy creators na kaya nila makipagsabayan sa global stage. Alin na Filipino TikTokers ang namayagpag sa awiting Wicked for Good TikTok competition na pinili mismo ng mga bida at direktor ng sikat na musical film. Kung sino sila? Alamin sa Entertainment News ni Danny Cagino. 6 na Filipino creators ang napili ni Ariana Grande, Cynthia Erivo at direktor na si John M. Chu bilang mga nagwagi sa awiting Wicked for Good TikTok competition. Noong Setyembre, in-announce ni Chu ang TikTok contest at agad itong dinagsa ng mga sumali na nagbahagi ng kani-kanilang version ng awiting for good. We're thrilled that so many of you have shared your own special versions of For Good with the world. We're here to tell you that we've heard them and we love you all even more. Yes, you have further proven that you are all so tremendously talented. And thank you to all those who joined and submitted their entries. And as promised, we've selected 3 special best friend duos whose renditions moved us the most. And so it is with pleasure that Cynthia, Ariana, and I reveal the 3 pairs whose lives will be changed for good. Sa huli, itinanghal na panalo ang tambalan ni Fatima Soria at Pia Casing, Jessa Kyoge at Noe Alpuerto, at Kyle Quinco at Tiffany Vistal. Umani sila ng papuri dahil sa kanilang creativity at chemistry bilang magkaibigan. Like a colored book from orbit as it passes the sun, like a seed dropped by a skyward in the distance. Who can say I've been changed for the better? Because I knew you. Because I knew you. I have been changed. Bilang gantimpala, magkakaroon ng pagkakataon ang 6 na nagwagi na mag-record ng own version ng kantang For Good. May chance din silang lumabas sa isang music video. At ang pinaka-exciting sa lahat, personal nilang makikilala sina John M. Chu at ang mga bituin ng pelikula sa Wicked for Good premiere sa Singapore. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-3819-332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalen, 69 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat and happy weekend!